Bart. Natusan kami ng SMBG company. Wow! Nanalo ka ng raffle. Pero pwede ko ba tignan yung pabil na binigay nila sa'yo noon? Aliw ka yata eh. Halika rito, anak. Kasi may papel? Nanalo po siya sa Nanalo po siya sa raffle. Paano masabi? Galing po sa SSTV company, pero hinahanap po namin sa kanya yung duplicate po ng ticket po na. Alam mo ba kung nasaan? Wala pa. Ayan nga eh. Kailangan pero yun. Sayang naman. Hindi mo makukuha yung prize mo. Ang prize mo pa. Sayang. Ang prize mo pa naman, bike. Wala, di niya makukuha. Paano yun? Yung ticket kailangan kasi namin bago namin yung ibibigay yung bike na price mo. Yung kasi yung napanalunan mo. Ay, wala. Alam mo ba kung nasaan? Pero meron kang ticket? Isang gulong Pero lang. paano ka nanalo nga eh pag wala kang ticket? Tanong mo ka naman, baka alam niya. Sayang yung bike. Ano ka? Gusto mong tignan yung bike? Nandito yung bike. Bike? Naniniwala kang bike? Ito yung napatalunan mo. Yan mo ha. Yan mo. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, Kilala mo ba kung sino how nagpa-surpresa much sa'yo? I love. Wala kang idea kung sino? Wala po. Please Baka may don't boyfriend ka take naman. my sunshine away. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms. And now that you're here, my dreams are waking, and I will keep you from Bago po natin ipagpapatuloy ang programa at tuluyan pong malalaman ni Nicole kung sino po ang nagbigay ng pasurpresa, ipapasok po muna natin yung mga handa sa loob. Baka may secret admirer ka. Siya po padala po nito. Meron? Wala po. So, ipagpapatuloy po natin yung programa para po malalaman na po ni Nicole kung sino po ang nagpapaabot ng pasurpresa para sa kanya. Ano pang hinihintay nyo? Arat na! Magandang umaga po sa ating lahat. Ipagpapatuloy po natin ang part 2 ng ating programa na kung saan sineselebrate po ni Nicole ang kanyang ika-11th birthday. Nicole, may idea ka ba kung sino ang nagbigay ng pa-surprise na ito? Wala po. Baka naman may boyfriend ka na gusto ipaabot sa'yo. Oo. Papaluin ko sa puwet. Ay, papaluin ka daw sa puwet. So, yung nagbigay po ng pasurpresa nito ay may inihanda po siya mensahe para sa'yo. Ito yung mensahe ni surprise para sa'yo. my only sunshine. Hello, Ate Nicole. Make First of all, I would like you to say happy 11th birthday, my baby girl, na ngayon, dalaga na. Wish ko sa'yo, anak, makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Tapos, matupad mo lahat ng pangarap mo sa buhay. At dito lang ako parati sa tabi ninyo at support sa mga gusto mo at sa mga kapatid mo. Basta tandaan mo, anak, mahal na mahal ko kayo ng kapatid mo.
mong kalimutan humiling sa may kapal. Basta araw mo ngayon, anak, magpakasaya ka, huwag kang malungkot kahit ako ay wala sa tabi niyo ngayon. Kasi itong ginagawa ko para sa atin. Kaya ako ay wala sa tabi niyo ngayon. Basta, enjoy your day, anak. I love you and I miss you. Happy 11th birthday again sa iyo, my princess Nico. Love, Mama. Si Mama na pala nagbigay na pa-surprise para sa kanyang 11th birthday para mas gawing special ang kanyang kaarawan. Pwede ko po ba tawagin si Mami po? Kayo po. Nicole. Sa iba pa kasi ka Nicole ang maaga ko. Ang mapupuyanan si Amam. Mag-anak ka na eh. Happy birthday, anak. Yohon! Sana all. Happy birthday, Nicole. Iyak ba yan? Iyak ba yan? Ingat ka palagi. Pag mabababayaan ang mama mo, ingat ka lagi. Picture. Skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take Yung isa rin, yung isa. shine Nicole, ano gusto mong sabihin kay mama na nagbigay na master fresh para sa'yo para mas maging masaya ang kaarawan mo na kahit wala siya dito ay handang na rin niya gawin ang lahat para maibigay yung mga kaibigan mo at may paramdam niya yung pagmamahal para sa inyo ni Adik at ni Papa. Please don't take my sunshine. Thank you po. Mukhang nahihiya si birthday celebrant. Salamat daw po sa pagbibigay na surprise para kay Nico. My beautiful Now that you're here, my dreams are waking, and I will keep you from all harm. Yun. Ano gusto mong sabihin kay Mami? My sunshine, my only